So, andito na kami ngayon sa airport. And papasok na kami sa loob. Kasi nag-slacks muna kami for a while dun sa aking favorite store. Ayan, nandito yan sa dulong parte ng airport sa may parking area. Ayan. Wow! Para ka nang lilipad dyan. Uy, dito na tayo. Daming pagod natin ngayon, sure. Tapos mag-transfer pa. Ako na maghanap pa talaga ng ano. Nasaan ba yung sabi niyang ano? Doon ba daw tayo ang tulong? Yes, niya. Pero na-reserve niya na yun. Inakyat namin yung motor. Pasok na kami ng airport. So, may nomad na rin dito. Nag-ano na ng Grab, oh. Oh. Na-anay Grab. Oh, sila magbubuk. Kasi mag-grab ka, tapos ka sa Bulua. Saan ka? Ito. Diba? Palawan din pala, Puerto Princesa, Gwen, rin, dagat din. Ayun na yung kanilang family. Pasok na tayo. Haba ng pila, ang daming tao ngayon na bumabiyahe. Now, it's time for us to check in our baggage. Kasi meron kaming 20 kilos. Bawal bulo kami. Sana tapos na kami mag-check in mga bakit ganun? Kanina 7 years. Ala, may island souvenirs na rin. Wow, may island souvenirs na rin siya. In fairness, mabongga na siya, Day. Oo. Oo nga, magiging international nga to. Hi! Ito pala may couch, oh. So, pasok na kami. So, nandito na kami sa... doon ako nakaupo, oh. Opo yung pwesto ko na nakaraan. Diyan ako nakaupo. Wala, malito kami. Ayan, oh, Iloilo, oh, nakalagay. Oh, mga kumpare mo, oh. Hey, bro. Hoy! Halika, magkape tayo. Sabi mo magpakape ka. Halika na. Ikaw na pumunta doon. Kasi kami uupo dyan. Isa-isa. Taas. Pero kay Gwen, kay Gwen. Ako na, muli-muli lang pa. Ito gwapa ni Mama Bro. Tinuod? Sure, tinuod. Video mo rin namin. Ako na mag-picture sa inyo mga picture ko na. Hindi, magyan ka. Kasi mga tumi. Sa Iloilo. Si Gwen ang taga-video at picture. Magpa-Iloilo siya. Brenda. Brian Roy ka rin? Kailan yung nakakasama doon? Sino?
Dito na nga tayo, o sa boss ba? Dito, o. Nalagay pagkape. Oh, magkape ako. Alin na ba? Social climber nga eh. Bahala ka dyan. Magkape may. Pag syagit ba? Brenda, syagit. Brenda! Ano? Oh, wala rin. Ayun. Hi. Ayun, oh, maupo na kayo doon, oh. Ako ay magko-coffee. Hi! Ay, ayun, oh. Mount Barak, Barako, Mount Apo, Matutum. Anong, ha? 3 in 1? Hindi na lang na mainit na tubig. Ay, si Ate. Siyempre, at dahil nga social climber tayo, tumingin sa boss. Muna tayo. Thank you, boss, for the coffee. Coffee, ano ba na? Naalala, alam niyo ba mga moms, naalala ko, dito yung pwesto, yung babaeng yan, maleta na yan. Kilala Yan mo ang ito, pwesto di ko. ba? Oo. Nagkakabantalan siya. Punta raw siya. Si Mimi. Doon ako nakaupo. Tapos, yung speaker nakatapat sa akin. Ay, doon tayo mamaya. Ay, ako nakakalayo. Hindi marag ilo-ilo rin sila. Hindi ka yan. Okay din ang flight ng gabi, kaya lang kasi pag nasa Manila ka ng ganitong oras, mabiyahe ka, traffic. Grabe yung traffic, yung hassle. Kaya morning talaga ako most of the time bumabiyahe. Going to Manila. Nakuha. So ayan na ma'am, ilang minuto na lang, hinihintay na lang namin yung boarding namin. So ngayon, hindi na talaga ako may iwan kasi may kasama ako na kakapi na rin ako. Init. Init. Tapang. So ayun, ang straight from Iloilo, kukumute pa rin kami bus going to Bacolod. Mga ilang oras pa yun. Then, from there, yun na kami mag-stay sa hotel. Accommodation namin. Then, kinaumagahan, susunod kami para yun ang sasakyan namin. Guys, sasakay na kami ng Noro, barko, At mabiyak ko. going to Hindi mo gawas. Bangkala. Iloilo po. Ay, dai. Gikan mi dito sa imong balay aton. Oo. Nakalimot siya bayan. Ang dami. Makita? Milliard mong naong. Ako lang naman ang babaeng humalik sa kanyang pisngi. Ala, para. Wala din ako dumduman tayo. Laagan kayo ang good ko. Ayun Gabi ka rin tayo ng Dili. Ay, kaya Katong mas- naubusan mi og naubusan mi og room, tapos na ay nag-back out dalawa, nag-couple. So kami yung Kaya sunod. show niya. Oo. Galing talagang low. Oo, yung birthday. Papasok ako. Di ba? Di ba chismis na effect? So, see you there, Kabangkalan. Ay. Another. Okay, spot.